Do-do-do-do-do. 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 Kaya pakinggan natin si Brother Pinoy Troll. Pinoy Troll! Pinoy Troll is live. Bago tayo magpatuloy sa ating mga balita, sa oras na 8:12, kapapasok lamang po na balita, inanunsyo na ng Pag-asa ang pagsisimula ng Southwest Monsoon o ng Habagat. Ayon po sa Pag-asa, lumabas sa analysis nito mga nakaraang araw ang paglitaw ng southwestern events sa kanlurang bahagi ng bansa. At posible itong magpatuloy dahil sa binabantayan bagyo sa Philippine Sea. Posible rin po ito kumantong sa pagsisimula ng tag-ulan sa mga susunod na araw.
Kingdom of Denmark, Ivan. Edmond, okay. Ngayon, Bro David, ipaliwanag mo kay Ma'am Elizabeth naman yung awan mo about
Si Bro David talaga, si Bro David talaga, ang nag-offer talaga ng flight ticket, yung accommodation, sagot ko na lahat. Basta, meron lang silang capacity to allocate federal court. No, it's only just to let you know, if you have a family in America that is new, whenever you look and see there's a different law. That's the procedure of the case. Civil case whatsoever. In a couple, I know case in the United States of America, nakawa naman. Kami ni Bro David, nagkaroon na kami niyan. Maniwala kayo. Uh, yung yung live case. Yeah, brother. File a case in Florida. Brother Jeff is in the Florida. I'm in Washington State. We're just wasting our time. Motherfucker. My motherfucker is my expression. Pareho lang kami natalo sa abogado. Yeah. Just to let you know. But that's water on the bridge, right? You know,